Hi mga Box, it's Sir Rex, Tintin! Hi mga Box, it's Sir Rex, Tintin! So for today video, i-raid ko yung refrigerator namin. Halika! Baba na tayo sa ating sala. So ayan, ikot tayo para makarating tayo sa ref namin. Ayan. O, isang ikot pa. I think andito na tayo sa ref namin. So, ayan na siya. So, ayan. So, ayan. Malapit tayo. Ang ibabaw ng ref namin, meron siyang Johnson baby powder. And meron din siyang tawag dito Bluetooth microphone. And then meron din siyang Unisilver. Ayan, etong relo na to sa akin to. And then meron siyang lagayan ng salamin. And then merong umbrella. And then merong susi. Ayan, meron ding dalawang wax. Merong bench professional clay dough. Meron ding grips. Ayan, meron na naman. Meron pang isang uling. Ayan, relo. Alam ko sa Avon to binili. So, ayan, may happy cotton. Ito yung nakita nyo dun sa aking tawag dito. Dun sa aking skincare routine. Ito yung ginamit kong cotton. So, meron din tadla. Tcharan! Sa baklaran ko to binili nung nakaraang araw. So, syempre meron din facelift. Tcharan! Medyo, tcharan! So, ayun, meron ding Gatsby na tawag dito sa shade lang. Kasi, itong dalawa na to, wala na siyang laman. Wala na siyang mga laman. Hindi ko siya mabuksan. Meron ding tawag dito pang-ahit. Tingnan nyo, may buhok-buhok pa. Oh. And then, merong maduming sukday. Ayan, oh. Pak. Kaya lang naman siya nagdumi dahil sa wax. Pero kung hindi naman talaga madudumi yung ulo namin. So, ayun na nga. Pumunta na tayo sa aming refrigerator. So, ang aming refrigerator is Everest cooling system. Meron pa siyang dumi dito. Pak. Ito yung tawag dito. Ito yung pangmalakasan naming design. So, ayan. Buksan na natin. Charan! So, pumunta muna tayo sa freezer. So, ang daming laman ng freezer namin. So, syempre kailangan natin siyang buksan. Ayan, meron kami lagayan ng ice cube. Meron din tayong Coca-Cola. And then, meron din kaming C2. Ayan, dalawa yung Coca-Cola namin. Charan! So, ayan, yan yung laman ng aming freezer. So, madako naman tayo sa second layer. Ayan. Meron din kaming Sprite. And then, meron kaming pangmalakasan. Charan! Paksiw na isda. Leftover nung isang araw. So, ayan. Dumako na tayo sa ating third layer. Charan! Meron kaming Alkalize Your Life by Nature Spring. Ayan, galing siya ng Family Mart. So, ayan, ang dami naming tubig dito. Ang yaman-yaman talaga namin. Meron din kaming Summit Natural Drinking Water, 500 ml. Ayan, nagyayalo na siya. Oh. And then, meron din kami dito Potency
500 milligrams. I think vitamin ito. So, ayan. O, may isa pa siyang laman. Diba? And then, dumako naman tayo sa huling layer. Ito yata is lagayan ng itlog. Yan, dito natin siya ilagay. At ang pamalakasang uling para hindi bumaho yung rep. Ay, teka. Meron tayong nakalimutan sa third layer. Ito ang lumpia wrapper. Kasi parang last week naggawa kami ng lumpia. Ayan o, nasisira na siya. So, dumako na tayo sa tawag dito, sa pintuan. Charan! Meron kaming tomato paste. Tingnan nyo, oh, yung packaging niya. Ang dugyot, diba? Pero hindi pa expired yan. Meron din tayong Clara Olay Carbonara Pasta Sauce. Gawa siya ng sisu Clara Olay. And then, eto meron kaming baso. Lagayan to ng pustiso ng kasama ko. So, meron din kaming peanut butter. Ayan. Ayan. Meron ding Pro Life Atlas Vitamin E 400 IU. Para yata siyang Myra E. And last but not the least, ang aming pangmalakasang pitchel. Ayan. Ang brand niya is Omega. Diba? Ang linis ng packaging niya. Ayan. So, isara na natin kasi sobrang lakas sa kuryente. Charan! So, ayun na nga. Doon na nagtatapos ang aking raid sa aming rep. Bye!